ng walang hanggang pagtalikod. Bakit yung aking bayan, despite pinagpala ko sila, despite pinakitaan ko ng napakaraming himala, despite pinagpakitaan ko sila ng pagkalinga ko araw-araw, kapag sila ay nasa pagkaalipin doon sa Egypto, pinalaya ko sila. Nung sila ay walang makain doon sa wilderness, bumaba ang manna from heaven. Kapag mainit ang panahon, mayroong pillar of cloud upang sila ay hindi mainitan. Sa gabi upang sila hindi makain o madaluhong na mga matatapang at mababangis na hayop. There is that pillar of fire para sila ipag-ingatan. Ngunit ang aking anak, mga anak na ito ay patuloy pa rin lumalayo sa paglilingkod sa akin. Amen. Nagtatanong ang mahal na Panginoon, mga minamahal, bakit tayo, despite pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, isang araw nagising tayo, ayaw na natin maglingkod? Bakit tayo, mga minamahal, dati natin punong-puno ng problema, dati natin tayo po, mga minamahal, ng mga bangkarote, tayo ikukulong natin sa mga kasong meron tayo, tayo masasabing black sheep sa ating pamilya, pero nung tayo binago ng mahal na Panginoon, heto tayo ngayon, dumatamasa ng pagpapala mula sa ating mahal na Panginoon. Isang araw sasabihin mo, ayoko nang maglingkod sa Diyos. Amen. Amen. Despite the preachings of all the preachers, mga binamahal, bakit sabi ng mahal na Panginoon, ang aking mga anak, nagugustuhan pa nila na sila ay patuloy na lumayo sa akin, sa paglilingkod sa akin. Backsliding. Amen. The root cause is that Christian refuse to accept the truth. Ayaw nilang tanggapin ang katotohanan. Amen. At sila, mga sabi ng talata, mga sila'y nagsisihawak na mahigpit sa karayaan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nadadaya tayo ng kaaway ng Diyos. Walang iba si Satanas. Amen. Dinadaya tayo na kung ano-ano mga paniniwalang pumapasok sa ating isipan. Ang masama nito, mga minamahal, kapag tayo po ay napapaalalahanan, kapag tayo napagsasabihan, mga minamahal, ay talagang tayo'y umaalis na lang. Ayaw ko ng sinasabi mo, brother. Ayaw ko ng sinasabi mo, mahal na pastor. Ayaw ko ng sinasabi mo, mahal na elder. Amen? Kaya ang sabi ng mga preachings natin ng mga minamahal, ang ilan, sabi ng overnight, sabi ng ating preacher, murmurings ang ginagawa ng mga anak ng Diyos. Kapag sila po mga minamahal ay sinasabihan ng katotohanan, instead na sila po mga minamahal ay magising, anong ginagawa nila mga minamahal? They murmur. Ang mga tao mga minamahal, sila po mga minamahal ay talagang they continue to justify themselves. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Some may say, kung saan ako nabibless, dito ako dadalo. Kaya ang ilan, tumatakbo na lang. Amen. Umaalis na lang, mga minamahal. Doon ako makikinig sa preacher na yon. Ay, ayoko kay brother, dahil natutulog yan, nakakatulog yan. Di ba? Ay, ayoko kay brother na talagang pag magsalita ay talagang nakakaantok. Ay, naku, mahaba masyado mag-preach si brother. Ang dami nating complain, mga minamahal. Yan daw ang dahilan kung bakit nagsisimula yung ating pagbabackslide. Aminin natin at hindi. Yan ang dahilan kung bakit tayo ay patuloy na lumalayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. We want the best based on our personal perception. Amen? Amen. Ayaw natin palamya-lamya na pagpipreach. Ayaw natin palamya-lamya. Ayaw natin na tayo mga minamalay ay nire-review. Ayaw natin. Pero tandaan niyo mga minamahal, bakit si Moses? Hindi naman magaling magsalita si Moses. Uutal-utal yan. Pero bakit ginamit ng Diyos? Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. So hindi sa magagandang salita yan mga minamahal. Amen. Amen. Yan po, tandaan po natin mga minamahal. Dahil hindi sa magagandang salita para tayo mga minamahal ay magkaroon ng kaligtasan. Ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, hanapin mo ang katotohanan at ang katotohanan ang siya magpapalaya sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Unang Korinto, kindly. Unang Korinto, Kabanata 2, talatay 4 hanggang 5. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 2, ang talatay 4 hanggang 5. At ang aking pananalita at ang aking pangangaral ay hindi sa mga salitang panghikayat ng karunungan, kung sa patotoo ng Espiritu, kundi sa patotoo ng Espiritu at ng kapangyarihan, upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalig sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang aking pananalita, sabi ng mga tunay na mga ngaral ng Diyos, hindi sa mga magaganda at mapanghikayat na salita, kundi sa kapangyarihan ng ating Diyos na buhay, upang ang pananampalataya natin lahat hindi masalig doon sa galing ng mga ngaral, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So ang pag tayo nangangaral, mga minamahal, pag tayo tulad dito, mga minamahal, huwag niyong tignan ang mga ngaral. Ang tignan niyo ang mensahe ng Diyos na nais iparating sa bawat isa sa atin. Amen? Dahil yung salita ng Diyos, yun, doon tayo pagpapalain. Hindi doon sa nagsasalita, kundi doon sa kanyang salita na sinasalita galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Uutal-utal man yan ang mga ngaral mo, pero yan ay nilang isa ng Diyos. Kapag nilayhans ka, gumagaling ka. Alin ang gusto mo? Doon ka sa magagaling mag-Ingles, magaling magsalita, gising na gising ka, tawa ka ng tawa, pero pagkatapos hindi naman gumagaling ang karamdaman mo. Amen? Amen? Alin ang gusto ba natin, mga minamahal? Doon pa tayo, doon sa talagang enjoy na enjoy tayo pagdating sa banal na gawain, tuwan-tuwa tayo, pero pagkatapos ito hindi naman nagtuturo papunta sa kalangitan, kundi ba pahamag ka? Alin ang gusto natin, mga minamahal? Huwag tayong tumingin sa mga ngaral. Ang tignan natin ay ipinapangaral ng mga ngaral. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, ito daw ang daya ng diablo. Amen. Na pinanghahawakan ng mga Kristiyano ng lalamig, ayaw nilang bitawan. Sabi ng talatang ating nabasa. Brother, okay. Pero tinan mo naman itong isang ito, walang ginawa kundi i-rebuke ako. Amen. Totoo yun, nagagalit tayo pag tayo nag-rebuke, mga minamahal. Pero bakit si Micaiah? Si Mikal, mga minamahal, the son of Imla, mga minamahal. Ating basahin ito para malalaman natin, mga minamahal. Unang hari, ang kabanata ay 22, talatay 8. Kindly. 1 King chapter 22, verse 8. Amen. Ganito pagkasabi, at sinabi ng hari sa Israel kay Josaphat, may isa pang lalaki na mapag-uusisaan natin sa Panginoon. Si Micaias na anak ni Imla, ngunit kinapuputan ko siya, sapagkat hindi siya nanghuhula ng mabuti tungkol sa akin, kundi kasamaan. At sinabi ni Josaphat, huwag sabihin gayon ng hari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Lahat ng gusto ng kaligtasan, sumigaw ng praise the Lord. Gusto mong kaligtasan? Gusto mong hindi madaya ni Satanas? Ang una mong hanapin, mga minamahal, tayo po mga minamahal, saan sabi ng Biblia, seek not a very good speaker but have no power. Hanapin mo yung mga mangaral na hindi magaling. Oh, yung talagang tinitira. Pero na ibig sabihin, mga minamahal, kapag nanalangin naman, pinagagaling ka ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mga pastor na pag bibintangan na, ginaganon-ganon siya, mga minamahal, hindi daw maintindihan. Amen. Pero kapag nagsabi naman siya, mga minamahal, nakita niyo yung mga himala nung nakaraang ating 49th church anniversary. Grabe, mga minamahal. Amen. Mayroong psoriasis, buong katawan, pero nakita niyo, pinagaling ng mahal na Panginoon. Yung hindi makalakad, na matagal na siya